Yo! What's up mga bye! Muling nagbabalik si Borntoberide para mag-share na naman ng panibagong vlog. So as usual mga bye, no? Andito tayo ulit sa may shortcut na ito kung saan lagi natin nakikita si nanay. So may dala na naman ako para kay nanay. Once na makita natin siya mamaya madaanan ay ibigay na rin natin. So etong pagbibigay natin mga bay ay hindi natin alam kung makikita ba natin siya o hindi. So kaya ang binili ko ay prutas, no? Mga prutas at tubig. So tubig kasi napaka-importante ng tubig, no? Lalong-lalo na kay nanay na buong maghapon, buong araw na naglalakad diyan sa kalsada para mamulot ng kalakal, no? So importante talaga may tubig. So kaya prutas, sakali na hindi natin siya makita ay walang problema, hindi agad masisira, no? So kung makita natin siya ngayon, ibibigay ko na to. Kung hindi naman mamayang hapon pagbalik ko. So yun mga bay, ang target ko talaga mga bay ay yung mga senior citizen na naghahanap buhay pa rin, no? Para may pantustos sa pang-araw-araw na pamumuhay, no? Yan talaga ang mga target ko ngayon. So ayun mga bay, so tara. So ayan mga bay, dito na tayo sa kung saan natin limit na makita yung si nanay. Sana nandyan siya para mabigay natin ulit yung konting tulong, no? Na lagi nating binibigay sa kanya. So hindi muna pares ngayon, prutas muna. Yan. So kung wala man siya dito ngayong araw na to, gantong oras, siguro mamayang hapon maradaanan natin siya ulit. Yan. Ating gawin mga bay. Ay nanay, bago na naman po yung kalakal nyo. Okay, so may dala naman ako ulit sa inyo, nay. Hello po. Ayan, tsaka meron ako ano, nay. Prutas muna ngayon, nay, ha. Prutas. Yan. Nay, meron ba kayong lutuan sa inyo? Okay, sige. Gusto ko nang malaman para sa sunod. Magdadala ako ng pwede nyong iluto. Opo, so po. Okay. Talaga po? Magkasama po kayong namumulot? Okay po, maraming salamat po sa inyo sa oo nga eto si nanay, lagi ko kasi siyang nadadaanan dito. Okay po, ako na po bibili. Sige nay, next time nay, magdadala na lang ako ng pwede nyo iluto. Bye. Binilhan ko na rin ng mami si nanay para may maliban sa prutas ay meron din silang pangtanghalian kasama ni mister niya. Ngayon may kasama si nanay. Napakabait ni nanay, no? Yung si nanay na binibigyan ko, binigyan niya rin yung kasama niya, no? Ayan, ito sila. Naya. Yan ay ha, bukas ulit nay. Okay. Ingat po kayo. Okay, salamat po. Sa Silang. Pero paano pa ako, pa Maynila pa ako. Ingat kasi. Okay po, salamat po. Kasi ang pagmuto, wag pagpapabilis mo.
Opo, opo. Opo, pero pa Maynila pa ako. Ayan. Okay po, okay. Nay, bukas ulit. Okay. Yun. May kakwentuhan dun si nanay, no? Na nanay din. So ang kwento nila ay magkasama daw silang namumulot ng basura noon. So ang galing. Si nanay na binigyan ko, hinatian niya rin yung kasama niya. So napakabait talaga rin ni nanay, kahit na kung iisipin, yung binigay ko ay sapat lang yung para sa kanilang mag-asawa. So siya mismo meron ding mabuting puso kahit na mahirap, no? Ayan mga bay, hope nagustuhan na naman ninyo itong panibagong share video natin, share video, no? Panibagong vlog yung, so yan mga bay, so hanggang dito lang muna. Bukas ulit as usual, kay nanay pa rin tayo focus. So next time sa iba na naman. So ito nga pala, Born to be Right.